Uy, manay. Uy, anong chika? Ka na naman, hari. No, or why? Nakita ka na naman yung may kunching. Kainin nga na naman. Sino siya? Nakita? Pati yung may day mo, piya pakialaman. Uy, hala. Kung nag-may day ka ng spaghetti, Yeah? kurang daa sa sauce. Oh. Puta na, tigbutangan mo na sa namin tawyo. Tangan naging bihon na lang daan. Amak My na yan, God, it's biho. Italian spaghetti. Oo. Ano pa, taram? Grabe man. Kalapit na Kaya ram. para mo may day ka pa paano ninyo. Piyo nga ni, Pati bagay yung salad. Oh. Pag may day mo man, di ba? kahapon ba gayon? Oh. Kinaraon na to. Kurang daa sa gatas. Kurang sa Baga dahil gatas? ex mong kurang sa attention, kaya kinagid. Ito ko lang siya. Ito doon, isip ka taram sa ako. Amak Grabe mo na si yan. may kunching. Pati yung selfie mo kahapon. Oh. Eh, magayon ba guys, Di ba selfie niya nag-selfie kahapon? ka? Yes. Pagkahanga. Baga daa 40 kilos yung patong na filter. Gubat! Kaya daamin yung pati sa ML. Kain na naman niya. Malay ko doon, isip ka taram sa ako sa chat. Pagpakita pa Si may ano doon. kunching. Insecure Kaya ba para siya? kasilang sa giya. Correct. Kaya mo stampad, tampura mo imong hawong. Oo. Wala sila Ano pa? kumaagi. Grabe man. Ganda na lang ninyo. Sige na, babay na. Bye-bye.